Presenting, ladies and gentlemen, our competing group number 10 from A-1-1 Elementary School. Hindi ko taon, dili mo. Pero kasi usapan kasi kapag yung hindi ko kaya. Gamay, sabi mo muna nga din, hindi siya kakatao. Ang baba, din na ito na si Tito. Magdanda ba ka? Episode ko lang ako. Katanang sa vlog dito yung saya ka? Kasi, Diyan.
Thank you very much. A Montes 1 Elementary School. So again, thank you very much to our working committees.